party ni Caleb, mga konting reminders lang po. Si Caleb ay regalo ng Diyos sa inyo at inyo rin bang kinikilala ang celebration na ito isang Happy birthday, Caleb! But we're very thankful po that the Lord has given us the opportunity to celebrate this day, though it's not yet Caleb's birthday. Pero pagiging po ang Panginoon. Salamat rin po sa bawat isa. Salamat po sa inyong dedikasyon at support.